Today, magluluto tayo ng pumpkin, tomato, carrot soup with pork meat. Kaya guys, samahan nyo ako sa aking kusina. Tara! Ito na guys, yung retates ko. Kinuha ko na yung seed niya. Hugasan lang natin. And then, ilagay natin sa cooker pot natin. Yung ginger natin, naka-ready na din. Ayan, yung pumpkin, slice lang natin. Kahit anong slice, depende yan sa inyo kung ano kayo mag-slice ng pumpkin. Actually, kasi sa akin, hindi naman yan nila kinakain yung mga laman-laman dyan. Only yung sabaw lang. Ilagay natin yung pork meat. Then, lahat natin na i-slice natin yung carrot. After this carrot, slice din natin yung ating tomato. Actually guys, kinukuha ko itong seeds niya. Pero depende pa rin yan sa inyo. That is optional only. Kasi pwede naman yan isabaw na with seed. Pero optional lang. Sa akin kasi kinukuha ko na ko yung seed niya. Ayan, everything is already in the cooker pot. So yan guys, maglagay na tayo ng pangsabaw natin. So kung gusto nyo magiging very yummy yan, pwede kayong magdagdag ng pork. Kung marami kayo, para madagdagan nyo na din yung tubig, yung pang soup nyo ba. Sa akin kasi, pagluto ko is good for 5 person only. So, ang nilalagay ko palagi is 3 liters of water. And then, after this one, guys, lagay natin na siya sa machine, sa cooker machine. And then, isisit natin yan. After that, balikan natin ng after 2 hours kasi nga mag-o-open na yan after 2 hours. And now the soup is already done after 2 hours almost. Now my pumpkin soup with carrot, tomato and pork meat. So now we need to serve this one. And before we end, please don't forget to like and subscribe my channel and click the notification bell for more updates. Thank you guys for watching.